Ganito ang gawin mo para maiwasan mo full storage, mag-hang at mag-lag ang Facebook account mo. Panoorin mo hanggang dulo para malaman mo kung paano gawin ito. Tara, let's go! Pumunta ka sa iyong Facebook, ay na may araw na yun, pindutin mo po yung may Facebook sign. Pagkatapos pumunta ka po sa iyong Facebook profile, ayan po may arrow. Pagkatapos pumunta ka po dyan sa iyong profile, ayan po may nakaturo pong arrow. At pagkatapos po niyan, pindutin mo po yung may tatlong tuldok na yan, ayan pong nakaturo ng arrow na yan. At pagkatapos naman po, pindutin yan. Pumunta ka naman po dito sa activity log, ayan na may arrow, pindutin mo po yan. Pagkatapos mo pong pindutin yan, dito ka naman po dadalahin. I-scroll mo lang po, o ibig sabihin, i-swipe mo lang po pa kanan. Ayan po na may mga ako na yan, makikita nyo po, i-scroll ko po yan, ayan. Hanapin nyo lang po dyan yung video watch. Pagkatapos nyo pong hanapin yung video watch dyan, pindutin mo po yan, ayan, ayan may arrow po yan, video watch po yan. Pagkatapos pong pindutin yan, dito ka na po dadalahin ng iyong cellphone. Ayan po na may mga ayan po yung ating mga pinanonood. Ayan po, pindutin po yan na may arrow na yan, na clear video watch history. Pagkatapos mo pindutin mo po yung clear, ayun pong may tinuro ng araw. Hintay-hintayin nyo lang po yan kasi medyo matagal ko yan. Ayan po may araw, pindutin nyo po yan, i-back nyo lang po. Pagkatapos back uli kayo dyan sa may video watch history na yan. Tapos ayan na po, presto, wala na po siya ng yung mga napanood po natin sa Facebook. Dito